Inilunsad ang Lola Cares program bilang bahagi ng mga hakbang ng pamahalang panglungsod upang suportahan ang mga lola na nagsisilbing pangunahing tagapag-alaga sa mga pamilyang may overseas sa Filipino workers kahapon Mayo 22. Isinagawa ang programa sa pagbibigay ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan at panlipunan para sa mga benepisyaryo tulad ng libreng gupit, pagpaparehistro para sa PhilHealth Yakap at Gamot Program at dental services gaya ng tooth extraction, tooth filling at cleaning. Layunin ng programa na palawakin at palakasin ang access ng caregiver grandmothers at kanilang mga apo sa social, health, educational at community-based services. Katuwang sa pagpapatupad ng programa ang Women and Children's Center, Federated Senior Citizens Association of Dagupan City at City Health Office sa paghatid ng mga serbisyo para sa mga lola at kanilang pamilya. Ayon sa tanggapan, inaasahang magpapatuloy ang mga kahalintulad na aktibidad upang matugunan ang pangangailangan ng mga pamilyang naiwan na mga OFW dito sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.